It's Ate Faye and Ate Shanta. Hey. Oh, mauna ka mo. Nitro? Who's that? Hey? Who's that? It's your friend. Boss, sakay. You say tricycle. Yes. Kadiwa. Kadiwa. Lingkod Nitro. There we go. Say bye-bye. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. I'm gonna get you. Ayan, so it's Daddy, Mommy, Baby, and we have one more person we want to introduce to the vlog. Nitro, you sing Bahay Kobo? Go! Bahay Kobo, kahit munti. You sing. Go! You sing it. Go, say Bahay Kobo. Kahit munti. That's how you sing it. Bahay Kobo, kahit munti. Nitro sings Bahay Kobo pero mali yung pag-pronounce niya. He sings, Bakay Bobo kahit muti. Okay, dito na tayo. May mga flowers. Wow. Kadiwa Hakarigara. Hello, Ate Faye. Look, Nitro, it's a Carabao. Look. Ah, they got some saging. Wow, they got the dragon fruit. Oh, the plants. Hey. Yeah, that's cool. You got pakwan. Where you going, buddy? Hey. Nitro. Ini ang bagong memberhan pamilya ni Ate Faye. Yes. So, dahil wala kaming time, busy kami mag-edit, busy kami organize ng buhay. Si Ate Faye yung kinuha namin. Diba? Bilang chef. Wow. Chef si Ate Faye. Chef na walang qualifications sa pagluto. Pero magaling magluto. Galing Hong Kong yan. Yan yung qualification. So may YouTube channel din si Ate Faye. Subscribe kayo dyan. Ilagay ko sa sa comments below. O, diba Ate Faye? Anong channel mo? Piklay bro. Puro luto-luto tsaka loto-loto. Loto-loto. This beautiful life. Nitro! Nitro, hey! Nitro, what's that, huh? Is that a calabaw? That's a calabaw, hey! Oh, hello! Hi! So, dito sa Kadiwa, nag-merkado kami. Yes, hey baby Nitro. Namamalitin grocery. Ano? No? Wow, ang sheriff naman. Ate Faye, ano din mo lulutuhan niyan? Manok na tinola. Manok na tinola, wow. Buti ka pa marunong magluto. Si Shanta hindi. Shanta magluluto, ako mamamalit. Shanta hindi marunong magluto. Ano man problema? Mommy's a witch. Mommy's a witch. What's mommy? Mommy's a witch. Say my broomstick. Mommy's a witch, hey. She's a witch. Yes, he learned what a witch is from watching YouTube videos, no? You saw a witch on YouTube, hey. Yes, yeah. I watch YouTube on the mommy. Diba, Shan? Kinuha natin si Ate Faye kasi di ka marunong magluto. Ano? Tinuturuan niya ako. Lagi na lang Jollibee. Oh, Nitro, mag-speech ka dito, Nitro, ha? Give a speech? Yeah, you give a speech. Okay, you go. Give a speech. Come on. There you go. Go. Give a speech.
Oy, Nitro, may magpa-picture na mo. Say hello to the vlog. Hi. No. Naawot ka man. A picture here daw. Nitro, you're so sikat din ni ano. Everyone wants to take picture with you. Ano? Sige, picture kita. Picture. Sige, ma-picture lang. Sige. Selfie. Ang minamahal ko, aking diwata. Wow. May pakwan, Nitro. Oh. Oh, look at all the fish, Nitro. Look, it's a dragon fish. Oh, it's a dragon fish. Picture liwat adi. Have a picture. Picture, sige daw, picture. Silhig na. Go. Silhig, go. Silhig. Si Silhig ni Nitro. This is a pumpkin. Say, Mommy, what's that? The Yeah, pumpkin. Yeah. Pumpkin. Come on, let's go buy bibingka, Nitro. Ate Faye, may yakan hidoy na bautan slide naton. Ano mo slide? Ano mo lubot ng babae? Kay diri ko an, kay Smooth. kay Semisto. Damon samad. Ano, bibingka? Di mo. Wow. Sige, tis. Terasa. Shanta. Hindi So, ka pwedeng mag-slide dyan. Bakit? Kasi matatalas yung pet mo. Oo nga eh. Pero diba, you played here nung bata ka pa? Oo, pero scared, natatakot talaga ako sa slides. Sa swings lang ako. Alright guys, uwi na tayo ha? Uwi na tayo. Nagmerkado na kami dito. Uwi na. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Ate Faye, ano ni mo ginluluto yan ah? Ano, tinulang manok. Tinolang mo na. Oo, para lunch, tinulang manok. Wow. Pero maagaw na Okay. kita, kaya pakipapang. Wow, bibingka. Pasko na. Wow, para sa ito. Ate Faye, ilang years ka na nagluluto? Since birth. Grabe ka naman siya. Ano, sugod na lang. Nag-OFW ako since 2012. Wow. Tapos, hakwait muna. 2 years aki ako hakwait. Ang akong role dito, Tagaloto. Bibi ako ngayon Tagaloto. Bibi. Bibi na ako ginapunta sa Australia. Filipino food, liwat ni mo ginluto. Diri, Arabic. Talaga. Tapos, Mag-Arabic kita, Ate Faye. Kang kitahin pang Arabic na food. Di ba siya? nakaon ka. Oo, magkaon ako. Itisting kita. Ano pa ito? Di ba? Ang mga marag-marag. Sa mga tinapay nga ni, ano? Tita, ito bread, direct. Ambon. Tapos after that, nag-apply ako Hong Kong. Dida ako Nag-iha. Mga Chinese food. Maupay ano. Ang Hong Kong naman, loto talaga. Kaya all around naman ako mantana. Dili man Filipino food. Bisan na ano. Actually, minsan, kung gusto ko yung Filipino food, waray manirachon. Ang Kaya ngayon. Oo. Maupay ano. Tapos Chinese food yung mga hotpot. Yung hotpot. Mga sauce. Chinese, mahilig man nila mga soup. Mga soup. Amo ito nila pa yun. Maupay ito. One dish, one ano. Kayo kay Ate Faye, may channel siya. Ano pangalan ng channel mo ulit? Kiklay bowl. Okay na ba? Anong okay na? Okay na, para may subscribers na Tapos si siya Ate na, Faye. ali ako hadman. Tupa! So we hired Ate Faye as the chef dito sa bahay kasi si Shanta pag nagluluto siya ng McDo, Jollibee, KFC, ganyan. Puro hindi healthy. Hindi, kasi pag nagluluto ako, tinapay. Puro ano, bili-bili lang.
Ayan, so yan ang bago nating chef dito sa bahay natin. Oh, ready na Ate Faye, ano? Oh, tinola. Sarap ba, Shanta? Sarap, Ate Jack? Masarap. Alam niyo, family friend natin si Ate Jack. At ever since kinuha namin si Ate Faye bilang chef dito, lagi siyang kumakain dito kasi masarap ang food. Di ba masarap Ate Jack? Dati kasi in-invite namin si Ate Jack. Kain na Ate Jack. Sabi niya, sa bahay na lang ako. Ngayon, dito na. Sarap na si sabaw. Anong mga ingredients nito? Panoorin nyo kasi sa channel. Para malaman. Lawlawan. Ito pag inantosan pag limangat.